Guys, naglindol guys. Kita niyo guys, gumagalaw yung ano, yung ilaw. Ayan siya oh. Yung dito din guys, oh, kahit buksan ko pa, hindi ko yan ginalaw guys. Ayan oh, gumagalaw guys. Gumagalaw yung ano. Doon kasi binidyohan ko doon kasi kitang kita talaga yung paggalaw ng mga ano dumudo yan ng ano yung